makaluluoy kayo ng mga tawhana. Ano man, ang mga taong edukado ha? Si. Gamay ang katisis mo, himo ang standard reference. Asa man yung tao mo kay eskwela? Ano mo kay eskwela? Asa mo na... Tagayan na kayo, ipang-challenge na mo, be. I-search ninyo sa Google, standard reference, na-appeal ba nitong librong Katoliko? Wala ni mga tawhana eh. Wala ni. Kaduha. Di sila kabalo ma-identify. Nga naman, kay ang ilang tumuong tinguha, dili pagpakig-argumento, kundi pagpakiglalis. Kaya kung pagpakig-argumento ang imuhang tatanawon, sundo nimo ang reglamento. Ang tama nga reglamento, ang pagsupag palangdaan sa tama nga reglamento, buti pa sa buti, anak, pildi ka na.